Mayong buntag, madulis. Sus, Ginoo, gimuta-muta pa mi ani pay. Kay dalagan mi dayon wa pay panghilamos. Ako'y mga pisa tag usa ka kuan, chay ba? Usa ka baril. Mayong buntag, madulis. Nangatkat pa ko diri sa among kabinet diri kay kani among butangan ng mga baso, mga juice. Nagkamuditsing pa mi diri pa ang mong lamisa napuno pa in taon. Unya diri ang amo ang bupi na wa pa mi mahuman. Oh, diri pud ang uban. Ay bilat, wala, sorry. Ginoo ko. Naratol naman taan. Diri ang among bupi bay, gibali na po diri sa may bintana. Nya dito ang uban. Hala, nagkamuritsing pa mi diri pa, wa pa mi mahuman. Tapay daghan sa loob. Ako'y Ginoo tabang mananapak. Nya hala, tapay daghan. Mintos nagtrabaho, higo pag usa ka balde. Ako'y Ginoo tabang. Nusuksok sa ta diri kay ngano. Di sa tasadap din. Ako'y Ginoo. Nagkatawa na lamang niya ni among kinabuhi diri bay. Kapit sila. Kapit sila ron. Mawa niya akong kahubog. Kuan man chay ba chay? Tibay. Na nagkagubot pagintahan mi diri bay. Uy. Ari man ko makatkat ko diha. Mana ko diha trapo. Diri man nagtrapo na. Hawanan. Ya dito ang among mga kuan pagkaon. Nasilaw kay bintana kay giablihan ako. Pang among lamisa pa, tabang mananabang. Tapay kusina na ko, gubot-pud kayo. Dagan kay may ipanghabwa. Ako, tabang. Dia. Ako, naglibog. Naglibog na ko, bay. Kung asay may unahon ako, ani, oy. Ginoo ko. Di ko makatuo. Ugma naman di magsugod. Ugma na ramadan ako. Ginoo pa na pangi. Ako, mapriso tani. Ang libog ko ba? Asay nahon ako ba? Kaya diri wa pa ko mahuman sa dining. Kusina na pa ko dagang hipuson. Tapay vacuum to gawat. Akong vacuum na gawat. Dia. Gawat akong vacuum. Ini anang arins pa mi sa mga bulak na mo. Di akong alaga, oh. No, ipilisan pa na mo diri ang carpet. Di ang mga bulak sa utot-utot. Di ang bulak sa utot-utot, oh. Namalhin pa mi ani. Naglibog na lamang ko sa may unahon ako ani Ginoo panabangi. Sinong bagay paning trabaho na ko, eh. Nagkarambula. Tapos si Sarah dagan dito, dagan diri pud siya kay tawgo na pud siya. Di pa mi mauman kay mananana pa manawag kay magpaplansya. Hala, butangi. Ulingkod lang nagay siguro ko ani na. Kay wa na naglibog na ko ani sa ko na. Sarah mga pesa ta. Ha? Kanina ba yan? Di ba kay Bunso? Ha? Kanino ba yan? Bakit dyan pinatong? Sino bang pumunta dito? Ay, Ginoo ko na samok-samok. Ding, malingkod sa ko ba yun? Ay, naglibog ko ba eh. May mulingkod sa ko ba eh. May mulingkod sa kabus ba eh kay nabay, naglibog na ko ano ba? Pinahon ako ba? Naglingkod sa taga. Gamay lang ha. Sir, 2 minutes lang lingkod sir ha. Lingkod sa ako, 2 minutes lang. Ihang ako. Alas 10 ba din buntag, luto pa ko.
Nilakaw man ang among kuan. Ang among kuan among biso nilakaw pa. Kay mamalit pa kung siya. Ito pag ibang ulit pa itong ubang pinalit kay gumba. Kami ito yung mag-ipulin ko. Ayaw ko ito. Lahat ng itong bangko nila, bali na po mo. Bangko ito yung kahoy ito taas. Hindi sana po dani. Sige lang yung pangariada lagi. Aswat ito, aswat dili. Hala, sana pumit mo itong ano, carpet binibili niya. Ano? Dapit mo niya nga ba yung carpet o eh. Ipis kayo. Hindi na ko eh. Sakto na to akong lingkod ba? Kung sa kasigundo. Ay, naglibog manggod ko ba? Ay, kung ano siya may inahon ako ba? Kapay alaga na kung palaigit kayo na. Magsig pamungkag na iyahang mga pagkaon. To sa silong niya, lisod kayo. Silhigon, kay na daghang tao sa silong. Mabalaw pagkag pangaryada anang sa ilalong. Kay kuan. Kanang singan ani. Balaw pagkag pangaryada kay imong pangtanggalong kay toy daghang kinakha niya oh. Na mga Pino kaayo. Ay, Ginoo ko. Unsa na nakabalik di ay bayinday diha Saudi. Ay Saudi ani mo. Wala ka sa sige. Basagin mo. Dandahan lang sa. Basagin mo isa-isa lang. Hindi man ako nakarating dyan sa Saudi. Sar sinabi ko kay nanay sar na nanay dalawang araw namin wala ligo. Kasi wala na kaming pang ano. Tumawa siya. Sige. Tapos, kasi niya kahapon, di ba nakaluwi ako, sabi niya kare, yun yung nilibay ko kay Nining, kaya siya yung umakyat, na narinig ko, ikabuti ikaw. Kasi sabi niya sa akin, marinig mo ko. Tapos sabi ko, wala na kaming kasi meron akong shampoo pero wala akong conditioner, wala na akong conditioner sa git. Wala na kaming toothbrush, mama. Kasi di ulay ko. Giingnan, bay kay kaupat naman guminag-ingon bay nga wala na bigay pa na may kuan shampoo. Pero amo na abay gamay among ipanghipos. Usa ka maguna siya dito. Ili man siya kung tinuod bagid nga wala na pero napagod. Kaupat na minangay kanang gamay na lang ba mga nami. Karon kung giingnan gyud karon nga wa na gyud may ulay. Kingan, sige lang mangayo mi sa amo ang gamit. Ingon din nga walay kwarta. Unya perting pamalit nila. Kung sa mo ni walay kwarta, sig pamalit. Kung para sa amo walay kwarta, sa amo ang kinahanglanon. Nya sa ilaha perting na ng kwarta oy. Gana. Ati Ginoo ko. Tabang man ang dang. Na, may maliliit pa man na baso sa na ganyan, na plain. Meron pa. Oo. Kunti lang naman itong nilabas. Marami na ito. Tapos yung nilabas, iniwasan ni Nining. Na ganyan yung dati. Tapos, huga. Siyempre, habang ano naman na kayo nabuhugas. O habang may nabuhugas, may nagpupunas, nagbabalik na dito. Ano nga? Cheers. Murot na ako sa kapitsel. Hindi. Tingnan ko ba, manala po pa ni aning law. Tanong pa ni. Pangudin ako na kami. Luto ako. Sarap. Luto na ko sarap.
itatapon dito sa? Mga luma yan, di na yan ano? Hindi, yan hindi gagamitin. Yan ang gagamitin mo. Kahit pag-reuse. Pwede na lang tayo kukuha. Hindi ko kumamay siya. Ano kaya maganda isabihin dito? Isa mo niya, sponge lang, huwag yung ano. Hindi, huwag na ang gato. Pasakulan lang ito ng sayang, no? Tingnan mo yung mga atin, may mga silver dyan. Ano? Labas na mga silver road. Wala. Kamang ito. Ha? Aray ko. Ano po? Ibang kulay. Pula? Wala? Ako eh. Tapos. Yung bako doon siya. Saan? Sa karpet. Yung sala. Ito ba? Ibalik na ito Bukas ha? na yung... Bukas na lang sa Malakasala. Unahin natin yun Unahin dito. natin lahat dito. Kasi ito i-angat ko lahat yan sa storage taas. Ay, ito tatlo. 5 yan. Ito? May space ka pa doon sa? Pahanap ako ng space. Ito, kailangan ko rin dito ng paper towel sa pizza bago ko lagyan ng ano. Bago ko lagyan ng tawag dito. Lagyan ng aluminum foil. Yan, tanggal lahat yung tatlong dyan. Papatungan din yan yung tinambit. Ano pa ba? Lalagyan din ng pagkain yan. Ito nga ng mga baso, mga plato, ilagay. Walang mapatungan eh. Ang hanggan sa baba. Di ba nandiyan ang mga Hindi. pinggan? Tatanggalin natin ito. Kaya nga eh. Tatanggalin yan. Dito ang pinggan, dito mga baso at juice. Hindi. Saka ice maker. Dito ang mga juice. Oo nga, Ice maker. Mga baso. Hindi. Dito ang baso. Baso. Pinggan. Or Saan mo dito ang nilagay? baso. Doon ang pinggan. Hindi ka kasya ko dyan. Ha? Hindi ka kasya. Kasi tatlong juice. 1, 2, 3. Tapos ice maker. Kaya ang baso. Ice maker, ice dito. Kaya, Hindi, maglagay lang dito ng isang basuhan, maliit na tray. Ay, ginoo ko. Yun nandoon, hindi pa naglay. hindi, dito, itlay dito. Wala ka. Ano Hindi sa... pwede punasan mo yung baso, sis, sa ng basahan. Nag-ano, Hindi hindi naman, nakita mo yung luwas sa mga ano, Nagpo-purple. nakita ni Latifa, madumi to. Sabi ko, hindi naman sa amin panglunas. Ano nga daw, ano ba ito? Sabi niya, yung may mga Cotton. cotton, sabi niya madumi. Sabi ko, hindi, dumi, sa ano na sabi ko, sa Cotton. punas. Ay, hindi siya clean, Sarah. Butas, oh. Ay, wala pa. Sa ilalim pa lang may butas. Ilalim may butas. Mahirap. Ganyan yung sa ano. Mahirap tugasan. Hindi, kaya kailangan meron siyang Ayan, paper plate. paper kasi Silver, ano mo dito? hindi ko iwasan ng bawasan. Okay, sasakto yun. Meron marami pang ganito dun, di ba, te? Oo. Sakto na ito. Ito muna lagi. Sandali, kukuha kong ano, garbage bag. Hindi pa rin nakasya ang pinggan. So, ang ice maker dito na lang sa baba. Hindi pwede. Diyan talaga ang ice maker. Nandiyan ang saksakan. Pero pwede naman dito. Mahirap. Pagbukas mo. Mahaba? Hindi, mahirap. Pagbukas mo, maliit ang space. Hindi pwede. Maliit ang space mo. Diyan talaga ang ice maker. Ano? Ano, maganon natin. Kayo, open mo. Ang juice na lang. Tingis. Tingis. Siya na mo. Dali, uy. Ito, Sarah. Ano dito?
Umuhugasan pa to, sir. Oo, basa. Anong yan? Yun na dito daw. Kasi tambak kayo mga ano. Dapat Anong, ano ano, gabi pinugasan ko yung baso. anong meron dito? Anong ilalagay? Pang everyday use. Ah, mga juice, gano'n. Okay. Iba ang everyday use, iba ang gathering use. Every Friday kasi ba ang among bupi, di ba? 15, 20 kaputahe ako lutuon. 20, 15. Hindi ka na ba? Diba, muna na ba? Good luck, bagtak. Good luck sa ako ang bagtak. Dali ra na bay, paspas luto si kabgabay. Paspas kay kabgab. Bali, dalaw. Di ba Sir, dalawa lang yung binili niyang tring ganyan. Oo, yan ang gagamitin ko. Maraming ko yung kasama ko mag-search ko. Ito. Magkasya dyan, na silver. Dapat Hindi dyan. siya birthday paper. Huh? Paper. Isa na yung paper na binili bago. I-try natin. Pag paper, wag kang mabasa, Sara. Hindi hindi siya kasya. Huwag na. Kasi serving lang naman. Huwag na. Hindi, kung matapon-tapon ay. Huwag na lang. Kailangan na ay mga kuan. Parang may maliit doon sa bagong bili. Masaktan ko ang isang tulad mo na lang. Ayos lang yung mga guwapang mga kuan ba, yakin ba? Nilagay ang mga to eh. Nilagay din tayo dito. Dito muna to sana. Kailangan hawanan yung ano. Ito wala pa yung space. Hawanan Gabi yan. Hugasan. Gabi. Hindi pwede nga. yan. Saka yung mga para sa itong mga to, may gabi na lang. Nasaan na yung nilagay ng mga piece mo? Okay, ito tanggalin ito. Black. Umuwag ang story natin, no? Sir, saan mo nilagay mo ng Christmas sa ito? Tatago mo na yan? Oo, siyempre. Ngayon pang day. Gamitin pa yung araw. Bukas mo nag-start Bukas ng na bago. Pero, Pero, tanggal na tayo dito sa misa. Dito na yan. oo, kailangan natin lilisan ito. Papalitan na natin ito. Mamayang gabi na lang. Pagka dito si Shirley. Oo. Mamayang gabi na. Ay, anak, wala na kung tayo sa luto mo. Saan? Ano po itong mga hindi? Tintake, spaghetti, Ano ba? lechon manok, yung ano, Yung gano'n naman, ano? itimpla ko ng chicken balls, tsaka magmasa na ako sa bazina. Bala, Okay. kadamo na ito po tayo, Sara. Tanggalin lang natin ito lahat. Tapos, wala ako na mag-isa. Ako na mag-akita mo ito. Kaya matay na naman yung ganyan. Ito. Tanggalin ko yung mga reject, ha? Mali man ang tupi ni nanay. Pwede man yung isa. Ito, pwede ito. Ito, pe. Ito. Lagay ko doon. Mali yung tupi. Kasi Diskarte ko to eh, ginaya niya. sayang ganyan din ginagawa namin yung mga dati. Pagka hindi ka siya, tinitiklop mo. Pero mali man yung tupi niya. Ito, te. Mm. Pwede doon. Di sa maliit. Ay, sobrang liit sa akin. Sobrang liit.
Ito magagamit pa mga ito. Malaki pa baka nag-chat sa akin. Pag ganun ang tunog. WhatsApp Ayun, yun. WhatsApp. Meron tayong round. Baka pwede yan dito. Be, akin na nga. Hindi. Hindi. Yung size niya, bakit? Hindi, tapos na ito. Ito, hindi ko nilagay. Tapos na. Ang dami naman. Pwede naman i-cut yan. Ito, doon pala sa kusina, ano? Okay. Ito na lang, Sarah. Okay. Hindi na lang mag-cut. Iyan mo na natin ang dahil nito. Ano? Dito? Baso man dito, Sarah. Bakit nasa baba? Baso, dyan daw ang baso. Sa baba? Sa taas eh. Kasi hindi ka kasya. Plato. Oo. O, dito muna to. Ito na lang. Ay, alam ko, tingin ko, hindi ko magkakasya din ang plato dyan. Baka dito na lang ang pigyan. Puro pagkain dyan na ano dyan, sa lata. Sa lata, no? Mag-ano Sa sila lata, eh. no? Mag-take out man sila ng ano. So, kailangan natin ng discard pa dito. Pepe. Ito, sabi niya, itango ko muna sa storage. Wala naman ako space. Dito na lang sa taas, Sarah. Sa gitna ng ano. Gitna ng ano, or sa gilid. Hindi ba lang? Diyan ka. Naman. Dali, ano ko ay, urong ko. Ay, ano ko naman. Ha? Ano ko? Ano? Ha? Yung tinapay. Minsan, pagka may, ano, minsan. Doon na pag-isahin. Yung mga plastic ba doon sa kusina, kailangan mo pa ba yun? Yung pinaglalagyan ng kutsara, hindi na? Hindi na. Tapon na yun? Ay, sinabi ko na dito. Nandun sa ibabaw ng oven. Sinabi ko na. Ha? Nasaan na yung bata na hindi kinaya ng pagkain niya? Hindi pa pala ako dito nakaayos sa ano? Mga unan-unan. Kaya hindi pang balintong ng mga unan. Uy, magkuhan ako ninyo ba? Kaya na. Magluto ako ba? Kaya alas 10 na kapin. Thank you. Unsa, sir? Ay, yung